Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest analysis ngayong weekend ng Sabado hanggang Lunes, Nobyembre 12 hanggang 14, 2022. At ito ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Unahin natin ang latest sa La Nina. Yung mga nagtatanong, kumusta na po ang La Nina? Gano'n po siya kalakas? As of this time, nasa moderate levels po siya. At ito po yung pinaka-latest na yon mula sa official NOAA, CPC, Climate Prediction Center, and so probabilities na inisyu lang nung nakaraang ka-10 ng Nobyembre 2022. At ito po yung kanilang latest forecast as of this time. October, November, December timeframe, nasa 100%. La Nina po tayo. Kaya napapansin nyo, hapon-hapon o gabi, may mga thunderstorms, may mga ilang araw lamang po nawala, but babalik din po yan. Okay? At magpe-persist po itong La Nina hanggang sa early months of 2023. So, itong moderate levels ay patuloy magbibigay ng mga paulan sa malaking bahagi po ng ating bansa, and which is above normal, okay? Mas mataas sa normal ang mga pag-ulan. At i-pray natin na sana walang bagyo. Usually, pag moderate levels ang La Nina, may mga bagyo po tayong mga tropical depression at tropical storm intensity. May mga pailan na ilan na umabot ng tropical, typhoon or super typhoon strength, but bihira po ito. Mainly, mga depression, tropical storms, at severe tropical storms. So, for the next 3 months, pagdating ng December, January, February timeframe, bababa na po, ihina po ang La Nina down to 76% at mawawala po ang La Nina pagdating po ng February, March, April. Subalit ang epekto po niyan ay magpe-persist hanggang sa Mayo o Hunyo dahil po climate po ito. It's a climate phenomenon. So pag meron tayong ganitong situation, kahit tapos na ang La Nina, yung epekto po niyan, magbibigay pa rin mga paulan na mataas sa normal hanggang sa Mayo. Kasi ang forecast, pagdating ng Pebrero, Marso at Abril, ay babalik na tayo sa neutral. Tataas po by 57% ang neutral, while ang La Nina ay bagsak na po sa 40%. So, it's a sign na tapos na yung tatlong sunod-sunod na taon, okay, ng La Nina event na nangyari every 20 years. Okay? So, it will, kumbaga mag-change po ng neutral conditions hanggang po sa buwan ng Hunyo, Hulyo, Agosto. Although, bababa po ang trend after nung April, May, June, na tataas po ng 72%. Pero, mukhang hina naman po ang neutral at papalit yung kabaliktaran ng La Nina, which will be El Nino. But ang percentage pa lang nito ay nasa 37%. So, mataas pa rin yung neutral. So, hindi po natin i-consider na papunta tayo sa El Nino. Babantayin po natin. Kasi itong forecast na June, July, August ay for the next 9 months. So, marami pang forecast na i-issue ang NOAA. So, we expect changes in the forecast. Okay? Kaya pag tinignan natin yung GraphSat, patuloy po, one indications kung bakit malakas ang La Nina na yon ay dahil po malakas po ang easterlies. Pag malakas ang easterly winds o trade winds, lalo na po dito sa may karagatan po ng Pilipinas, ay assign po yan na nandyan pa rin po ang La Nina. At itong easterlies na ito, although mainit siya na yon, wala masyadong moisture, still, may mga thunderstorms pa o mga pagkulog at pagkidlat na dumadaan po sa may silangan bahagi po ng ating bansa. Okay? So, kasama po dito ang Batanes, Babuyan, silangan bahagi po ng Luzon, mula sa northern o hilagang Cagayan hanggang hilagang Quezon. Silangan bahagi po ng Kabikulan, yung coastal areas po nito. At dito rin po sa Kabisayaan, Surigao del Norte, at silangan dalampasigan po ng Mindanao. So, may mga padaan-daan po dyan mga thunderstorms. Subalit itong easterlies na yun, although malakas po siya, hindi naman po siya nakakapenetrate sa buong Pilipinas. Nandito lang po sa karagatan po ng Pilipinas. So, magbibigay rin po ng mga thunderstorms at paminsan-minsan walang ulan. But if ever walang ulan
sa nakalipas na isang araw o 2 araw, susunod na araw, baka may mga ulan na naman po yan. Okay, so as of this time, all clear po ang Pacific. Wala pong nagbabantang bagyo. Although, may nag-form po kanina lamang o kaninang hapon ng isang tropical storm. Ito po si Yamaneko. Ito po ang international name. At ito po ay inasahan pong tatahak pa norte sa karagatan lamang po ng Western Pacific. Wala po itong efekto o walang inaasahang landfall sa anumang bahagi po o ng Asia Pacific kasama po ang Pilipinas. So all clear po tayo. Wala po itong threat sa ating bansa. Dito po sa katimugan bahagi po ng karagatan south of Mindanao, meron po tayong near equatorial trough. Magbibigay po siya ng mga thunderstorms, lalo na po dito sa may Celebes Sea. So may mga pailan-ilan ng mga thunderstorms na pwedeng umabot po sa Gensan at Soxagen. And so far, dito naman po sa may Korea at Shanghai area ng Eastern China, Japan, meron a couple of frontal systems. Yung isa dito ay nagde-develop pa lamang na for the next few days, may mahinang amihan na bababa po dito sa may dulong hilagang Luzon. So medyo lalamig bagya ng panahon dyan at may konting showers na yung Lunes o Martes. Okay? So ito po yung ating fast animation. So nakikita po natin ditong bagyong Namud na napakalayo, malapit sa international dateline. 5,000 kilometro sa silangan ng dulong hilagang Luzon. So wala po itong chance makarating sa Pilipinas dahil po ang track po niya ay patungo po sa general direction po ng karagatan lamang po ng Western Pacific at all clear po ang ating bansa. Kaya kung tinignan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, UMETSAT, ay nakikita po natin itong mga thunderstorms. Meron ditong cluster of thunderstorms moving o papalapit po sa silangang Samar at dito rin po sa may Leyte. So may mga inaasahan pong mga ulan at pagkulog at pagkidlat na yung gabi. At dito rin po sa may bahagi po ng Panay, meron pinumadaan. Halos lahat naman po, all clear naman po. May mga small patches lang, mga thunderstorms dito po sa may southern Catanduanes, Lagonoy Gulf, at hindi naman po ito Bicol-wide. Now, pagdating naman po sa rainfall accumulation forecast hanggang Lunes, inaasahan po mga ulan dito po sa may silangan bahagi po ng Cagayan, silangan bahagi po ng Northern Quezon, silangan dalampasigan po ng Kabikulan, kasama po ang Catanduanes, at dito rin po lalong-lalo na po sa may silangan bahagi po ng Kabisayaan. May mga thunderstorms po dyan dahil po sa medyo lumalakas na hanging silanganin na pinapalakas po ng La Nina. Okay? At ang ibang bagay po ng ating bansa ay magiging magandang panahon, katamtaman, ang lagay ng panahon. Minsan walang ulan sa hapon ng gabi, but may mga isolated pa rin na mga pag-ulan, mga pagkulog at pagkidlat. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong all the time, mga jackets. At tingnan naman natin ang wind at pressure forecast mula sa windy.com. For the next 3 days hanggang Martes. So, ngayong linggo ng hapon, inaasahan po natin ang hangin ay mukhang magbabago mula sa hanging silanganin. Magiging mahinang northeasterlies o hilagang silangan. Lunes ng hapon, magiging either easterlies pa rin dito sa east ng Bicol, east ng Visayas. But dito po sa may dulong hilagang Luzon ay may mahina pong amihan na inaasahan. At sa Martes ng hapon ay medyo nandyan pa rin yung hanging amihan sa may dulong hilagang Luzon at pababa po ng bahagya dito sa silangan bahagi po ng Luzon at affected din po ang Kabikulan. So inaasahan po natin ang konting amihan. So may mga showers na inaasahan at pagbaba bahagya ng temperatura. At yung mga ibang bahagi po ng ating bansa ay yung temperatura, lalo na po yung heat index ay pwede pa rin umabot ng 40 hanggang 45 ang antas ng sentigrado. So medyo mag-iingat po tayo, lalo yung may mga heat strokes, okay, muscle cramps, kasi ito po ang posibleng
causes kapag sobrang init. Huwag niyo kalimutan mag-inom palagi ng 8 glasses of water para hydrated po tayo. Okay, so for the next 10 days, all clear po ang Western Pacific. Wala naman pong papunta sa Pilipinas or LP. Although may mga ibang models na nagpapahiwatig, but generally, okay, most of them ay wala. So, purely easterlies at palipat-lipat lang po yan. Easterlies at northeasterlies o amihan, then easterlies na naman po. But again, nandyan pa rin yung mga chances ng mga pag-ulan sa hapon o gabi. Okay, so ito ulit si Mike Padua at happy weekend ulit sa inyo lahat. God bless at see you again next week. At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.